Cap o yung pertussis na tinatawag. Ito yung kumakalat sa Cordillera region. At ngayon, nakarating na ng Quezon City. Isa sa pinakamalaking area sa National Capital Region. So, itong whooping cough o pertussis is, ang sanhi nito ay isang bacteria called Bordetella pertussis. No? Ito ay may sintomas na runny nose, nasal congestion, red and watery eyes, fever, and cough. Yun usually yung sintomas. Well, may bakuna na para dito. Pero ang mortality or ang death is usually nangyayari sa infant. Kasi mahihina pa yung resistensya nito. At ito usually yung hindi pa pwede sa mga bakunang agaya ng whooping cough. Pero may mga bakuna na daw. So, yun. Kasi kumalat ito sa Cordillera and then bigla itong napunta ng Quezon City. Wala naman daw na i-report nito sa Cordillera pero biglang tumaas. Last year, 2023, wala daw na itanggap. So, maganda't nalaman natin itong whooping cough. Nasa tao lang pala ito. Nakakahawa to, yung pagbahing, yung pag-ubo, yan. Kaya pinapaalala pa rin yung cough etiquette natin. Tsaka yung sneeze etiquette na. So, maganda't nakapag-vlog tayo ng tungkol dito at mailagay sa email drops para maganda. So, yun lang pa.